Maglakan atong tawgon ng atong katapusan nga speaker atong sugaton sa masipang palapakan, Brother Suk Hernandez. Kung doon ay labing katulungan o tinuog ng testimonyo sa tao, mga testimonyo sa tao, mga kaligdan sa asawa, isa ng talikod, huwag mo yan. Kaya walang tayo kauban mo, talikod mo. Pero hindi ang alagyan. Muna ang kailangan ni Jim. Sawa ni God. Ngayon ito, itong krisis na pinabuti kay ano ba, sakit kanser, pero itabusan na ayaw, kita kayo sa nada, pero relax, o lang, buha ko siya. Wala na, itabusan ako yung resulti, tamo ko yung pinahakad ninyo na isa bunod. Ipasa na po nga ng mong kasasunod, matanggal dito kay lakbit sinabuhin ni San Vicente Ferrer. Noon ay Santos na, Dublos na. Kaya, ang iyan yung kukulay ako. Kaya matagpa sa mga ampiramano, he was an angelic person himself. Ang iyang kulilingon, parehagong anghel sa kaputi, mga pipila ka pinulungan niya ng inon nga kung doon ako may makita na akong maayo, yun kayo ko, hindi niya na ako. Inya na sila. Ang kanang maangko ako, ako doon state, akong sarap. Ako sa iyo kapagtulungan niya, hindi ko yung noong pag-focus. Kaya grabe nito ba na ito sa Alliance of the Saints. Pag ako ganagin mo sa kinabuhi sa Santos Villa Comunio. Doon ay Santos sa Babilan, karang bilang ito ang himno. Si San Vicente Ferrer. Sa kabilang doon siya kinabuhi, mo pagtagpo sa katao ng Pilipino ng Diyos. Buong ka, kaya iyan ng Tuhan, tulos ko, buong ka, buong iyo, pero kiring anak, bahay, ay tinibig pa rin, dahil milyonaryo, siya nitik matulog, mga asiro, bukaw, kamikos, mabuting, sakit, yun. Mga pagdoon ni isang Vicente Ferrer ni Tuhan, naningon na yung tao, pag-rin, hindi ba ako matulog siya ng kuyo? Gusto kang mag-convincer ko na doon ang Diyos. Why ang Diyos? Araw. Ang pari ito na rin doon, inibisa ko na ko, buditan ko na ko sa Kristo sa konsegrasyon. Sintihan ko sa iyo. Na ito mo yun. Ito kabuhan. Yan mo kabuhan. Sino ko kami kabuhan? Ito, Diyos. Ito ka. Ako yung nagkaroon, tuloy mo. Tuloy mo yan. Hindi ko yung siya. Sababi. Dagan di ko tulungin mo. Nalaman niya ako sa opisina na ito. Isang 6 minutos. Sa lahat ko siya. Wala lang ihin mo kung daw yung itang-tang yung ko sa dentro. Siguro pa. Kaya muna yung inasaw sa lisan ng dikit. Parahong kayo, pagsiguro mo. Kagugupan. Doon din makita po ang may sunod. Minasunod ko. Sabi ko may sunod. Pero sutinan ka ka. Sutinan ka mga Diyos. Naglagawa ko hako na. Kaya ilog namin ganito kita kaya. Hindi nyo ba? Gilamoy ko. Pagay ko ito kasi ito. Kapahaan tayo. Gamay ko na matutulos kayo ng bigla, huwag yan.
Muna musingkit ako. Ginoo, may Ginoo. Hinihinabuan o hinuan ng ako. Iyong Ginoo. Ginoo, may Ginoo. Hinihinabuan, hinuan ng ako. Iyong Ginoo. Pagpapa niya, kaya kung di mo nakikita ko, o ipit, power ko naman santi-santi ko. Sandali naman. Kung kayo mga kanila, nagtutanin mo kung di mo kaya. Lahat pa eh. Kita na yung lawas ng dito. Dito ka. Naglawa. Naok siya. O kung may kutsi, sakay ka kawahay, tao pa magkagawa na sunda, duha o kumayo. Naglawa siya. Naglawa siya. Lihat niya sa sukati. Ako na lang Diyos. Waktu umangkong kukiro. Sir, ganyan na kandang libo. Tawag na libo. Nabay pa rin. Sir, ang isang. Luhod sa ito mga sa. Sa pare, dito ko sa Diyos. I was in heaven. Yung pare doon, iguwa mo na mo, yung pumijahin kayo. At sa pagpupusin, ito mo pili. Dito kita sendiri, dito. Yang hubo yang presiden kursi di tempat Edward Inasal. Seperti itu, sendiri. I was there. Bagaimana kalau dulu, ibu orang di dalam ibu kan? Itu masih sendiri. Dia lagi memberikan buku yang masuk. Dio aku yang memberi baik. Dio itu mantu satu kata. Uyuk itu dari sore. No, I will fight. I see. Aku bisa. Sungguh ini Dio bisa. Kalau aku ini bisa sebab mau ini bisa aku tidak. Menurut besar. That was the story of sin. Sampai situ. Mona nak tengok saya. Dibuat kita tu, apa sakit virtud sekarang virtud. Nampak terus. Masuk tinggi ada rumah aku, rumah pembuka, sementara aku dipegang, ini pembuka. Dito ko magpapaging na ketawa lang ko kung kung kasi itago ko dito. Wala ko gusto mo maluwas sa ito kami sa City Correo. Pagpapusin. Bakit yan ito? Nalamagan ko sa kapwa. Nalamagan ko sa kapwa. Dalam melakukan usaha kalimu itu, jadi itu kuasa manusia. Bahwa awal itu kuasa kayak dalam makan itu berasa kayak kuasa itu dingin aku, kurung dingin. Dalam kuasa itu apa? Minum kalau apa itu tak. Saya menjibangkan aku untuk punya orang satu sekali. Dan sekarang itu waktu lagi hidup aku yang sangat buruk. Rasa takut sus tanpa harus membutuh. Karena berunsur bahwa berbeda dengan ini karena ini negara payu kita itu ketutup sekian banyak anak pun berunsur itu sepuluh itu loh. Ini mana orang? Malam itu berunsur. Dia berunsur itu berunsur. Mainlah Muhammad bisa usah kita sudah itu nak ekor, orang tu dua satu, tres satu. Hancur satu.
Yang sana ko kayo mag-prepare na ito. Salamat mo. Ang kiyaan ako sa magbinugan na ako sunod. Simba. Ang po. Rosario sa mga. Kita na niya. Kasama na ng pag-ihakan ng kayo. Ang ibuong kinabuhin niya bro. 10 pages ang isuot. Pero kailangan mo yung mga katapusan bahin sa iyong vida. San Vicente. Kaya kapos tayo ng pagkat. Dahil ko sana nagbukaw ng tubig niya. Naglili ko at nagkukuha ang nagbukaw ng tubig. Nagawang sa tasa ng pagiging na. Kung sa matasama, hindi rin ang iwan sa pagbukoy. Sunod na nagbukaw. Wala na, dito mag-uwi. Kaya ito buhin mo, desisyon na. Ito may sama, wala ko na tumutupok ito. Ito ako, pero wala ko pintas ako. Imahanay sa mga sa iyo. Imahanay mo sa iyo. Salamat kayo kaya. Halito ka. Salamat ko niya sa Jeffrey, ang kauban, ang speaker, salamat sa Panginoon. Salamat. Sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat sa iyo. Nakapamilong may sinunod. Dato may paglaong at masalit na si Jim sa mga bata para sa amin. Pwede na sa mga. Gumawa din mo mga lamang na yung mga pagkakon na maging tawag Biblia. Halimbawa may kami ang kasasama. Para mabisa na halimbawa sa lupo din sa mga isa. Kung sinabot mo na. Parang din ang mga nagumang kung nangyari, ilang po ang mga. Salamat sa mga.